Hawaii, USA International, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 crispy pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Polo 1. Lagkip. Ti napalabas. Ah? Anya ta kunayo, nanang? Inang, ano ta kunayo? Hello, Inang. Kang unag nervyos, Karen, anak. Ni tatang mo na disgrasya. Ano, ano tapos sa magkang na? Isuot ka po nang ako itawag mi kumakang ka. Ang baka kauna kang maisturbot pa nagbasa manak. So nga saan kami ngiti mo tawag. Kahit itata si kantiti mawag, dawate mo dejay ipauit mi nga pag matrikulam, pag finals mo. Awan timated mi anak, agsipod ta, nagadot gastos mi, ado pa hindi utang mi, gabuti pa nakadisgrasya ni amang mo. Nanano nga mi ni amang, natupakaan ni Tinyog, dati-dati mo magbag na isuna, iti kanyugan, dati mo lahat ti pa nakadisgrasya ng Diyos ko, kung kurami na ron. Tanda narigreg nga bunga Tinyog, nga natangken, kada dyan, tupak mo dyan, ti ulo na. Gatid ka po na no, apay nga ito ospital. Diyos ko, kahit kumusta mo ni tatang? Alakad na siya at magkasasad na, nasugat siya, sugat yung ulo na, te pagyamanan ti anak, awan ti mading apekto na iti uneg, ti utek na. Ay, matut na gastos mo yan. Kasanunod ti ba nag-finals ko? Ay, tamang remedyo kalatad na anak ko. Ano, ti mabalin tayo kat kastaman tinapasamak. Saan ka makapag-finals kas jay? Kat awan ti mabalin mo nga gandita. Nagpagpakaasikan adita. No sinot mabalin mo nga pangutangan anak ko. Singer da ng ano niyong tulangan ti pakumustak ni tatang kaya nagitiduwa ka absad ko. Alawan anak, dumanon. Agan anos ka anak ko Tungas pagarigan ta, mautang mo, at makapag-finals ka, baka ti sumarunong ka pa nagbasa, may ti kolehiyo, at sa aming nga masuportaran. Gabot adot utang tayo anak. Diyos ko, nyamat ton. Tapos ano nga ron nga makapag-graduar. No, awan ti pang pabasa yung kanyak. Sino nga ti mang tulong kanyak? Kita awan ti sabali nga mang tulong kang kanak ko no saan nga ni Apo Diyos. Iso nga karkaragtakin ni Apo Diyos, nasabi ko makapagbasa kamot lang. Nasabi ko anak, danto tao, nga mang tulong kang ka, nga aramatin ni Apo Diyos. Sabi ko anak, sabi ko yun no talaga nga naikari nga sa anak ang makapagturpus. Awan ti mga maramidak, no di mangawat ti kinapudno. Tingkay nangigan, papagayam ket may sala nga paset, ti pagkasalitaan, lagip ti napalabas ni Karen iti Lawag City. Nga dito pagkasalitaan na papagayam ket isu iti maika-5, nga intay pagpilian, para ti panakapili ti best letter of the third week. Iti bulan ti June, idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babaen ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya ti programa tayo nga lagip ti napalabas, i-reaction radio DCJC Lawag, papagayam. Yan ba, iti pa nang imatmaton, ni Station Manager, Attorney Nick Balasig II, nga pangabakan nyo kadagiti agkakatakkel premyo. Darakkel giti premyo, apay ko na yun. Imagine that 50,000 pesos, ti awaten, ti mapiling kapipintasan nga surat. Yeah?
50,000 pesos. Imagine that. Di nga ngayon? First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Can may isang special award nga umawat iti special award 5,000 pesos. Nakadado, di ba? Nakadadakol ng premyo. Okay. Dagiti madaman nga agbibuya, paki-share iti video tayo. Paki-share, please. Sharing is good. Agasmat iti nagkapanang-share kada kay amin na sangapada. Okay ba? Okay. In cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii, licensed and certified food handler iti Hawaii. Intendenggan na ti plugging tayo. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid ta pa iti Letson and Rice Bento nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole slab Letson Belly ngagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans. No agorder, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Yan, laglagipen nyo reta, kayo taga-Hawaii, mabalin nyo iti agorder, owned and managed by Reynaldo Ray Fiesta. Aya. Hindi madamang nagbibuya kanya kita. Salamat for watching ni Daisy Guzman. Salamat din ni Erlinda Stavillo. Ni Ladumapay nga madamang nagbibuya. Thank you. Pinasip ng tayo mo, sir. Tapos na makita na kita, logo ket madaran niya nakasakit masisirap, di ba? Di ba? Huwag ko na yun. Okay. Hindi man denggan datoy panagyaman ken panangawis kada kayo datoy 5th grand finalist. Congratulations! Iti 5th grand finalist iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award awan sa bali no saan nga ni Christopher Kiano Tagorda Tabayay aka Kako. Iti panangisurat ni Binilda Pantalyon Pakulan iti poblasyon Santo Domingo, Ilocosur. Denggan tayo, ti panagyaman ken awis ni Kako. Jakmas balan ti ragsak ko, tatoy pakasaritaan ti biag mi ti nangabak. Ket awisan kayo nga agsurat met, tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Agsurat kayo met, tapno mapadasan nyo ti mangabak. Ayun. True to life success story. Okay. Da kayo nga makangeg, kada ito makabuya ita, da ito'y pakasaritaan ni Karen Tilawag City. Kaya nga Pimpinas tumatlang kay Buyaan into no bigat, ay ito bigat, into no aldaw, alas 12:30, aging ganat alas 2, iti programa tinga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag, ta na Pimpinas tumatlang ijay tingkay pakabuyaan, agsibod ta at atidugto pa nakaibasan na. Hello kay ni Janet Balcobero, ni Sita Delia Macho Garcia, ni Marilyn Tamayo, kaya kasama tayo kay ni Tadumapay nga madamang agbibuya ita. Hindi nga rin na ituloy papagayam dito pagkasalitaan ni Karen iti Lawag City ng iti pinauluan iti tinakamotorsiklo. Sino nga talaga nakamotorsiklo? Ano ti pakinaigan ti biyag ni Karen? Iti problema na awam pagmatrikula na, pag finals na, kapag na disgrasya ni tatang na. Naragregan ka no ti niyog, diya ulo na, iso nga na ospital. So nga problema na ita. Dinggan tayo, ti pagkasalitaan na.
po iti kinakurapay, manunemi, agrigrikat kami. Ngem ikalikagong kulaunay ti agbasa iti kolehyo, nga dita tiga po no apay, ngayon baundak da amang kiniinang. Tapos ni kasta, kit mapanak umahik dito lawag, tapos no mapanak ka agbasa. Adagayam ko iti Facebook nga ni Lina, kit isut ti kaduak iti pagkaseraan. Napaggamgamdagan rol, manunemi, kit nag-first year kami, aging ka manunemi, nga iti maysa nga nag-first year kami, nalpas mi, hindi agda kami niti second year college, manunemi. Panagtutudo, naka-uniforme kami nga nakapayong, nga mapaniti eskwela, walking distance lang, manunemi, manipo dito kasera, aging ka iti pagbasaan mi kinilina. Idi anda nakapaspas-pas manunemi, nga nakamotorsiklo, ket ni, di matla nagminoren, naparsyakan na kami, apo, nabasa ni uniforme mi. Bastos! Bastos! Di kailangan nagminoren, namang nga pilaw-pilaw, doy. Na, abay katawa kanina. Abay pungtot ka. Sino ko ba saan nga makapungtot? Gapit na dyan nakamotorsiklo. Bastos ka talaga na yay. Makitak tulayan kita. Malasing ko di motor na kahit. Tapi ako mamat napinta sa motor. Kano makitak ba nila dyan nga lalaki, malasing ko lagi di. Anang rodan kita basar naman tayo. Kaya punasan talata na. Kahit ni maladaw tan. Iti first period ta. Mabanda pa nagsuksukat. Awanin, maladaw tan. Nagandaan. Diyag malipatan da dyan nga lalaki. Tinakamotorsiklo manunimi ng parsyak kada kami. Iti eskwela, inyusturyak manunimi kada kiti kaskulamin o tabasama. Ni Rodela, may isa kada kiti classmate mi manunimi tinagkuna. Karen, anda lang ko hastang istorya. Tinakamotorsiklo. Anong istorya? Tinakamotorsiklo na paspas, di ko naparsyakan na tibado, kaya iti magmag na iti kalsada. Kaya siyempre, kastaon na iti pungtot, di ba isa kadakwada. Kaya mom, diyan nagpatinggan di istorya. Diyan nakamotorsiklo, kaya diyan estudyante, nga naparsyakan tino pormena, isuda, tinagasawa. Kahit mo sawad, dakam dumit agasawa, ito diyan nga lalaki. Anyat amom, no pumada, kengka, kada kayo, di istorya, nangid ko, dula amin. Basta kagurgurak na diyan nga lalaki. No makitak lang. Kaya di may isa na aldaw, manunemi, nga siyak ti mapan makitsenda, iti para kada kami kinilina. Nagpaabagatan nakmanong. Then nakmangalit tricycle diay. Yan di iti tricycle ngaglabas. Idi ta mabigbig ko ti motorsiklo manong nakaparking di may isang klinik. Ha? Isda iti motor Isda ito. At matlakay nga nakatakder manong naming asla dorurain. Tada, pabalasan ko. Sexy ka na pintas. Akin motorsiklo ito na ito. Ay, ni Dr. Reden. Adad tao nagtiklinik. Ay, Dr. Gayam. Napaya, masapol mo. Gusto na ito pag-gunyak. Hanin tata. Kahit ko lang maamon na sino. Takin motor na ito. Napaya, awan tata. Idi ta manukatan, tiri daw ti klinik, manong nimi guwapo nga lalaki ti rimuar. Ang siya data ni Dr. ni. Dr. Reden. Abay tata. Damdamagan na tinapita sa malasang. No aking motor na ito. Hoy, ni Dr. Reden ko nakmayat. Abi ka ti hading. Awan? Sige pa. Abi ka kinusulapan na hading napitahas. Awan. Basta adabasol mo. Siyak. Adabasol ko hengka? Dita kayon. Miss, mabit lang. Miss. Sangkod ngayong kaskaso pa'y manong name. Basta adabasol mo. Kakura ka. Di makadakas manong name matagtaga-inip ko pa. Bastos! Uy. Karen. Agring ka. Ha? Lina? Abay, naku. Sinadya ka bastos ko na mapupukaw ni bastos. Pati tagtaga-inip. Matagtaga-inip ko. Sino?
Dadya, bastos nga, nakamotorsiklo nga, nang parsyak ka na ta. Ala, yung nakita mo, di ba? Nakita ko, Dr. Isona. Basta imbag na ta, nga dabasol mo. Ala, napimbit na sa akin no, mapangkantok yung kuwana, kat siyempre, istorya mo kayong kuwana tinapasamag, baka tinamalagip, kat magpa-dispenser to, nagsurin to, kat okay lang ko na mo na. Tapos na di kasi sakit sa mong matagtagay na makasta. Basta, lipatin mo, hindi kayo nabastos na, nga bastos na dyan, di na siguro inranta. Kumasa nga bastos, amo nang adot pilaw, kat amo nang adamagbag na, nagminor kuma. Basta, bastos na dyan ang lalaki. Naging gama nung naming o madanin ti finals mi kadata nga second year college ko, tinmawag ak kininanan. Nanang, masapol ko tayo pagbayad ko, pag finals ko. Anak ko, dahil ang tinak gala problema. Tamay. Awan tibated mi, gapata na disgrasya ni tatang mo. Ana? Na disgrasya ni tatang, apay? Itawag mi kumaking kanyang amin ba't lang yung tawag at baka kisot pakadisturbuhan ti panagbasa no parang pampanunot mo ti panakadisgrasya ni amang mo. Gabot at timawag ka ni ibaga ako nakit dumodawat ka ni ti pagmatrikulam pagbayad mo anak ko awan maitid mi at utang tayo. Kasano ka rin na makapag-finals? Kumusta nga rin ni tatang? Okay, mate, na umadlat na apektaran, di ako nagtikwa, ulo na. Ang naduno at yung ulo na. Paunay mo din. Mangiremedyo ka nita anak. Awan ti ba itwaw it me. Kat baka no ag third year college kanton kat baka is awan ti maited me ang magbasa manak ko. Ang mga logsar din kapailaeng. Bagat da ito'y kinili naman ng naming kasaritam ni Nana Isabel. Dato aking kuha dato pagkasaran dayo barbara at dumaitad na. Imbagak manong, ay awan, tadamat imutang. Susap, panakaranranan ay. Sa dinong harutin ti pangalaak. Kasanuak ang makapagtuloy ng agbasa, kasano. Awan mas naturungak manong nami nagpaabagatan hak. Saklag paragsapsapul iti mabaling nga tulong kanya. Naging ka nga mabatog ko manong nami ti klinika ni Dr. Reden. Abag sumaterimuar. Miss, mabiglayan. Miss. Doktor, isi ka di nagsalutsod ideya nga aking motor, dati motor ko. Kaya bagam nga dabasol mi, una dabasol ko. Anat basol ko. Kananatnagan mo, Karen, doktor. Karen. Karen, sorry. Kanina na pasama ka. Ana kami ti basol ko. Adyak malagip eh. Kaado nga trabaho. Ba mo, doktor. Alpas da dyan. Ngayon kahit kung mamuan, mabaling ka din nga sumrek ka. Please. Simrek ka manong nadanon ko ti may nga nurse ken may nga pasyente. Tugo ka. Merienda time na. Lisa, doktor, may isa ka na man ti merienda tayo. Juice. Ken tinapay man. Merienda ka. Karen. Thank you, doktor. Mabaling ka din mamuan, at basol ko, please. Dali di pa nagtutudo ng doktor, dali ako, nabiit pa yung rugi ti klase. Pa nagtutudo na karito yung, di last year. Di first sem pa lang. Nakapaspas di motor mo. Saan ka nga nagminor, kit naparsyakan tinupurmemi, kaduak dito yung kakakaserakin kaskulaat. Nabasa na, siguro ba, gapot idi emergency nga kamakamak dito clinic. Tinawagan na karon din sa emergency doktor ko na. So nga napaspas di ba nagpataray ko? Sorry ha. Sorry. Okay na doktor. Okay na, pass is pass. Di awang basol ko ita, nagsorry ako. Awanin doktor. Papanam nga rod. Ada problema, Karen?
Nadisgrasya ni tatang ko, ni amang ko. Naragregan ti ato pa kantinyog ti ulo na ket may ospital. Di ko ipauid da nga pag finals ko. Isut inusar ni tatangin sa nakautang dapay. Diyak makapag-finals diyak mabayadan. Diyak makabayad. Uray ko lang isangit manong. Mano masapol mo? Tulungan ka. Doktor. Doktor saan natan? Man, pangalam ko mga rod. Ada mambalin mo pangutangan mo na pangibagaan. O nga rod, doktor. Tulungan ka. Ibagam lang naman o. Saan ito taman? Lisa, istorya ay man. Karen. Managtulong ni doktor. Kinapudno na, isut may sanang tulong kanya, iso nga nagaradwarak iti kursok na nursing. Managtulong iso na, kabuta, adumati ng tutulong kang kuwana, idi agbasbasa. Iso nga kahit nalatag supapak. Anya tayo mo, baka no, mapagbasa na ka. Para terjir kan torture mo ito, di ba? Please, awatin tulong ko. Karen. Ibagam naman no, tanuhang mo man iti kwartak ito eh. Inak mangiwidro. Iso nga rutinang tulong kanyak manong nami kat nakapag-final sa kadidi agawid ak sa di kagayan manong nami awan ti baitenda kanyak kapanang ituloy ko ti panagbasa. Kita dagayam ng tulong keng ka anak. Kita ituloy na ti bang tulong keng ka. Edi umaya ko dito lawag manong nami nagisang petak iti ubog iti labig ken kalog. Hintawag ko ken doktor. Kayat mo ti kalog dok. Ken kayat mo ti ubog ti labig. Ay kayat ko Umay ka dito dok. May katlo lang nga cruising. Nagpabagatan ka lang. Alagi, umayag kita. Umayag kita. Nagkalog kang narod kadali na manong nami. Ket syempre, naibagak manin ti problema. Karen, ragsak ko ti tumulong. Awan ti maited di kiti parents mo, siya kon ti makamo. Duwa nga taon, sa akbagang graduar ka, siya ti mangigastos, ti matrikulam. Kinamin masapol mo. Doktor, yamanak, agamanak doktor. Babaen kinimanang Lisa nga nurse manong nami namuak. Ngawang pa'y asawa na ada kano girlfriend na ngam kasla napukawan ti komunikasyon da. Manong nami iti panangited ni Dr. Reden ti pa usarek iti panagbasak iti panag third year ko hindi nernak. Kaya iniyawat nan manong nami ti kwarta napaara ko pakang kuwana. Dr. Reden, thank you. Apa yang harus ngin marakop ka? Ito na lo sa raksak ko. Sige, balsak nga rin arakop mo. Kahit gabutawan, di ba kakita ka na ta? Kahit kung aramanan, di kita rarapa apek na lips mo, Karen. Nadyak pulos pagarupen nga itiday di nga rabi ket ikotan nak kamaminpinsan ni Dr. Reden. Tinakamotor siklo manong name ng parsyak kadakan. Tinagkari nga tulungan nak nga pagbasain nak. Iking ka, ngadda kami ni may isang sila di may isang hotel kari di matlang arabi. Arden, rumbing ka dili ito eh. Ipagpatek ka, Karen. Kasanong Genobium? Genobium nga da di Australia nga nurse. Awan kami. Saan ko nga marik na dihayat kang kuhana? Gabat si kanti patpatek ko, Karen. Kaya't nuan yaman ti mapasamak ka data. Saan ka nga baybayan? Oh, Karen, Reden. Oh, Reden. Namin pinsan na tinagikwanak ni Dr. Reden manong nimi. Ininjeksyonan na. Iti injeksyon nga makapabusog.
Gam lang iti agas kanyak manong nimi tapno at pang kontrol ko no kas pagarikan ta maulit-ulit ti mapasamak kada na ulit-ulit manong nimi. Inted na karot kanyak dagiti amin wasapsapul ko manong nimi manipod second year ay third year, fourth year aging nga graduara kon manong kaya ba akong daamang kiniinang kanigayapsat ko tapno matender dati graduation ko. Pinag-review na pinagteknak ti board ket ipasak panong nami ket isupay tinagtulong kanya ka nakastrek iti may sa bangko dito lawag. Ay ang gaman ng nami nga da kami tinag-asawa. Bawain ka na kami, natulungak bitlang, natulungan mi di dito wakapsat ko manong nami ket nakapagturpos daman. Kana damat na pindas nga trabaho ko da. Pinarenovate ko ti balay mi di kagayan manong nami ket natalged ka sa sarita da amang kiniin. 5, temparabor na po Diyos kada kami nga anak. Kaniriden, mano. Gabuta, 4 nga babae, kat aumat langin lalaki, may sapay ko na. Isong edadan, lalaki, nagpaligid ako, mano. Nilina, manong name at damatan, pamilya. Dito nga rod, ti pagkasarita, kadagyaman ak unay, tilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko mamanong, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsalmingan ti biyag. Ito yung nga dagyaman nga pagayam mo, Karen, Itilawag City. Thank you, Karen. Thank you, matkadig iti nagbuyak. Ulitek, oray no nangigyo dito yung istorya. Napimbilas mo lang ulitan nga buyain ito na aldaw. Alas 12:30 kingat alas 2. Iti lagip tinapalabas. Iti Action Radio DCJC Lawag. Thank you, kini Norelin Perdido Tamalay, ni Mila Milyare, ni Eddie Agunoy, Estrella Haduka, Josephine Stango, Perlita Glipe Matias, ni Bachu Chay. Kasama taga ni Janet Balacubero, ni Sita Delia Machu Garcian, Marilyn Tamayo, kay ni Desi Guzman, ni Erlinda Stabilio, ken dadumpay nga nagbuya. Madamdama, akikita tayo tumanin iti Dear Manong Nemi, ti sabalin to payong Father's Day story. Padaanan dak, orayan dak. Thank you for watching.